Hello guys! For this video ay mag-unboxing ako ng gift ng anak ko nung birthday ko kahapon, March 22. Binigyan niya ako ng isang makeup kit. Ito po ang bigay ng aking charan! Yan ang aking anak. Binigyan niya ako ng makeup na alam niya talaga na favorite ko ay makeup is life. Charan! Ito po. Diba? Ang ganda. Ayan. Ayan po. Ayan. Tapos, ganyan. Ayan po. Ang bigay ng aking nag-iisang Alexandra. Ayan. Ayan po. Okay. So, ipapakita ko sa inyo kung anong laman sa loob. Excited na ba kayo? So, kaya ko gumanda ngayon. Kaya ko naka-makeup ay, of course, nagbibideo ako for spring makeup. Abangan nyo. Okay? So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong laman nitong. Yan. So, that's gift for my beautiful daughter. Say hi to the vlog. Hi! Look, come here. Say hi. There. Hi! Ayan, kasi birthday ko kahapon. So, nag-effort talaga siya. And she baked a cake for me. Tapos, binigyan niya ako ng gift for my makeup. So, yesterday, ay birthday ko. Guess what? Ilang taon na ako ay 35 years old. O, diba? Matanda na yung lola niyo. Pero, baby face pa rin, char-char. Char-char lang. Ayan. So, ito po ang laman ng makeup. Ayan. Oh, ayan. Oh, diba? Lahat. Ayan. Ayan po ang laman. So, yung packaging talaga ang ganda, no? Ayan. So, pag in case na gusto mo talagang, for travel, kunin mo lang ito, tapos lagyan mo ng mga kung anik-anik sa loob. Diba? Ayan. So, ayan yung laman na, ang laman ng makeup. So, magsuswatch tayo ngayon. Okay? Ayan. Pwede mo tanggalin yun. Tanggalin muna natin. Ayan. Ay. Ayan. Tanggalin muna natin itong makeup. So, ipapakita ko sa inyo itong loob. Ayan. So, yan. O, diba? Pwede tanggalin mo yung mga makeup. Tapos, ilagay mo dito. Kung gusto mo, kung pumunta ka ng travel. Kung gusto mo ng mga maliit na makeup para sakto. Ayan. Lagyan mo lang ng makeup mo na kung anik-anik. So, ito yun. Ayan. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong brand nitong makeup na ito. For sure is made in Europe. Made in Europe. So, yan. Ayan ang sa loob. Ayan. So, ganyan. Okay. Ganda, no? Ayan. Yan lang. Ayan. So, maganda yung packaging, no? Maganda talaga. Yan lang. So, itabi muna natin ito. At focus tayo muna doon sa itong laman. Ayan, guys. Ayan. Ito kanina ang makeup. Ay.
Siyempre, yung anak ko kasi mahilig din sa makeup. Kagaya ng mami niya. Mahilig sa makeup. So, tcharam! Ayan. Meron na siyang lip gloss. Ayan. And, ito yung pang contour. Face powder, lip gloss, lipstick. Ayan. Lipstick. Ayan. Eyeshadow. At yung mga pang, ayan. Pwede mo nang itong gawing pang blush on. Ayan. Ito din yan. Ayan. Ayan. So, ayan. Yan. So, isasat yan. Wow, very pigmented talaga, oh. Ayan. Tapos, ito yung kanina. Ayan. Mag-swatch. Yeah, yan. Oh, diba? Wow, ganda. Pigmented talaga. Yes. Yes. Ayan. Tapos, ayan. Wow, tignan nyo nga naman, diba? Yan. Yung isa. Wait. Ayan. Yes. Oh, yan. Ito yung dito. Ayan. Very pigmented. Ayan. Dito naman tayo sa mga eyeshadow. Ayan. I'm sure naman very pigmented yung mga eyeshadow na yan. So, ayan. So, mag-comment kayo guys. Gawan ko ito ng review. Pag hindi na ako busy. Oh, diba? Ah. So, yung lip gloss. Okay. Ay! Itong lip gloss. Try nga natin. Mabango. Amoy candy. Amoy candy talaga. Tapos, try natin yung isa. Ito. Lip gloss. Ayan. Try ko lang dito sa may. Wow, ganyan, oh. Ganda. Ayan. Maganda. Ito naman yung yun. Lipstick. Ito yung mga lipstick. Ayan. Lipstick din eyeshadow. So, maganda talaga, no? Pigmented talaga ang dating, oh. Ayan. Wow. Mabangaw ka talaga, no? At may eyeliner pang kasama. Ayan. Ayan yung eyeliner. One set talaga. One set. Kasama ng lipstick, lip gloss. Ayan. So, i-review ko ito kung maganda. Diba? So, ayan lang guys. Pero yung ibang gift, hindi ko na lang i-share. Akin na lang yun. Regalo ko yun sa sarili ko, hindi ko na i-share. Sorry. So, hanggang dito na lang aking unboxing. So, guys, please, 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 manood naman kayo sa aking YouTube channel at mag-subscribe. Saka mag-leave ng comment. Ayan. And, yun na yun. Ang ganda ko ngayon. Ang
ang ganda ko ngayon sa aking makeup. Yun na yun. O, diba?